Ayan, mukhang pwede na siyang ilabas kasi malakas nang kumain. Oh. Oh. Sabihan ko mamaya yung doktor na pwede na kaming lumabas. Yung malakas na pong kumain yung pasyente ko. Ubus na oh. Pakita mo yung ano, baon ko na nasa baso. Kasi ganyan po ako nung nasa Maynila ako. Nagtatrabaho pa ako dito. Mas malaki pa dito yung nilalagyan ko. Ayan, good morning, good morning. Time check natin 6:04. At paalis na kami. Papunta na kami ng PGH niya kami. Mga gamit namin, puno yung bag. Hatid kami ng ano, e-bike. Sa Piro baka matsamban yung mga biyayang bista mo. Puno na yun, hindi makakasiksik. Punta na kami. Too many days when our good intentions only got in the way. Wala pa naman. Ano, sali na? Maybe nothing Salamat. Dito na kami sa BITX na kami na 647. Biyahing dadaan sa ano, BITX. Ay ano, antok pa talaga ako PGX BITX BITX ano? Sino lang? Maaga tayo. Pero maaga po naman tayong gagaling. Ano ba? Di seminar pa. Big naman yan. Pagdating doon magsiseminar pa ako yung mga rules doon sa loob ng ano, PGH. Rules ng mga bantay. Makaligo sa electric fan. Doon sa pinilan ko natin. Nakasakay na kami. Pupunta namin ng PGH niya. Sasakay pa tayo ng Time check natin 7:16 ng morning.
Happy Sunday and Happy Father's Day. Sabi mo. Ngayon mo lang naalala. Hindi, inaalala ko yung pagdating. Uy, Sobrang pag-alala ko, nakalimutan ko. and Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. Sa mga tatay, sa magiging tatay, sa mga nanay na naging tatay. Happy Father's Day sa aking magulang. Happy Father's Day all. Sa lahat. Happy Father's Day. Happy Father's Day sa Team Hamog. Sa mga Team Hamog na mga tatay. Pahuway din. Sa Team Pahuway. Hindi ko na kayo isa-isahin kung sino. Basta sa Team Hamog. Happy Father's Day. May team hamog din na way, hindi mo father. Si ano, sila, pero hindi ka father eh. Yan. Pwede mo rin yung kanya sa Father's Day. Father's Day ni Jimmy. Yan, dito na kami. Bumaba na kami ng bus. At pupunta namin PGN. Bili mo namin ng electric fan. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards. With only hearts. In this house Pasok na kami. of cards. In these lonely hearts. Kakamadali namin. Yung cellphone namin ay iwan. Yung sa Cavite. And when you go, I will fall back upon. Ngayon nakapasok na kami sa PGS. Pupunta kami sa Award Team. At na-chip na rin yung mga gamit. Find pieces of me At iniwan yung ID ko. Para sa bantay. Yun o. Dito na kami. Award Team. just too Ay nako. 8:11. Ay 8:11. intentions. Only God Ayan, time check natin 8:45. Nag-asikaso na ako yung papel namin. Dito na ako sa palistahan. Nakuha ko na yung mga ano to, mga karayom na gagamitin sa kanya, mga gamot. Ito na. Yan na lahat. Alcohol, baso. Balik na ako doon kaya kami. Tsaga lang, matatapos din to. Siyempre, maraming salamat talaga sa lahat ng mga sumusuporta sa amin, tumutulong. At ito na, panlas na. Matatapos na din.
Dahil sa pabalik-balik namin dito, halos nakakabisado ko na yung ano, nakakabisado ko na yung mga daan dito. Yan po, time check 8:59. Pupunta na kami sa room. Admission, ano daw yun? Bid ano? 20. Para tayo dito sa abang. Yan. Ay, thank you Lord. Pray tayo, sana maging okay. Tira at magaan. Dito lang kami. Mga gamit mo dito. Locker. Iyan mo. Ako ko na ito yung mas dyan. Dito kami sa bid 20. Locker namin. Ay, bukas sa kanya kumain muna kasi may baon kaming kanin. Tapos yung niluto ko nga kagabi. Yung ano, yung parang tangke. Kain muna para ano, malakas. Yung mask niya. Busin mo na. Yung kadalasan na ginagawa. Oras natin ay 9:10. Naano ko na to, Sarap niyan mga kaparnisan kung sakaling masubukan nyo yung magluto ng ganyan. Sarap niyan. Naman ako pa yan sa mga ating ninong ng mga Kastila. Wow. Yan, isa sa... Marami natin ginagamit. Ay, mukhang pwede na siyang ilabas kasi malakas ng kumain. Oh. Oh. Sabihin ko mamaya yung doktor na pwede na kaming lumabas. Yung malakas na pong kumain yung pasyente ko. Ubus na oh. Pakita mo yung ano, baon ko na nasa baso. Kasi ganyan po ako nung nasa Maynila ako. Nagtatrabaho pa ako dito. Mas malaki pa dito yung nilalagyan ko. Nagpas nga, minsan nagdadalawang buwan sa akin yan. Tapos yung kutsara dyan na ginagamit, dapat dito lang, hindi yung ginamit na sa pagkain para di masira. Ano mantika niya bawang lang, bawang asin, yan lang, bawang asin, May konting suka. suka, paminta, bawang asin, suka, paminta. Wala nang magic. Yan, buksan mo, buksan mo. Masarap, mas maraming bawang. Wow, tapos napakabango na. Ang mga sinaunang luto ng mga matatanda noon kasi wala pa namang refrigerator, niluluto nila ganyan. Nung nagbagyo, bagyong Christine, mga nalunod na ano, mga nalunod na mga ano, baboy. Tapos mura lang yung binta, yung iba nga pinamimigay na lang. Na-timingan ko, nagbibenta 100 yung kilo, bumili ko ng halagang 500. Ganyan lang luto ko. Nakasurvive tayo. Survive kami nun. Araw-araw ganun yung ulam. Kaya yan din, araw-araw ganyan ang ulam ko. Kaysa pupunta ako sa labas, bibili ko magkano yung ulam. 50 o 60. Ilan 50 na. Magkano na ngayon? 70 na. 70 na yung ulam sa labas. Tapos, di naman sa pag-arte talaga. Hindi mo pa alam kung paano yung pagluto. Kasi ako, masilan ako sa ano, pag ako nga nagluluto talagang, lalo pag may gulay, tinitingnan ko yan ng gusto. Siyempre, kakainin yun. Pag ano, mahirap kasi pag nadapuan ng bangaw. Yung bangaw, pag dumapo yan sa pagkain, surbol yan. Pag alis yan, may itlog na naiiwan. Kaya gusto ko talaga yung ako mismo yung nagluluto. Yan o. Kung hindi naman, ang ginagawa ko na lang yan, bili na lang ako ng dilata. Dilata o kaya itlog na ano, yung itlog na pula. Dati nga yung na extra construction doon kila Bayaw sa Pasig na. Hindi talaga
Simula pagtrabaho ko dun, yung inuulam ko, hotdog, itlog, pasit canton, Lucky Me. Ako nagluluto. Itlog na pula. Kasi yung nangyari dun, yung CR, malapit sa kantin. Daming langaw dun sa tas yung mga luto dun sa kantin, nakatiwang-wang lang, di man lang tinatakpan. Dumadapo doon. Ang bis, bumili sila. Nakita ko yung may gumaganyan-ganyan dun sa ulam. Grabe. Tubig. Tumanan muna kita. Bili na ako ng tubig. Ha? Oo. Yan po. Update natin ulit. Kakain lang. Magtitinapay na naman. Pwede na po kaming lumabas. Kunti lang hinahin mo. Kunti lang puno yun. Nakita ko. Yan. Malakas na ang aking pasyente. Day 1 namin ngayon dito sa hospital. At yun lagi kong sinasabi, tulungan nyo ko sa pag-pray na maging okay yung opera at sana magaan yung pag-opera. Malaking tulong na yun sa amin. At sa mga tumutulong sa amin pinansyal, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless. More blessing po. Sana mas maraming pang blessing ang dumating sa inyo. Okay, Mama? Thank you. At sana ingatan kayo ni God. Huwag kayong magkasakit. Sana laging malusog, malakas ang inyong pangangatawan. Naka-premier ako. Yan po mga kaparing Jason, update natin. Time check 10:26 ng morning. At ito na, may na siya. Kinuhanan na ng dugo si Ami. At na lang, mag-ECG saka X-ray. Yan. ECG saka X-ray. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At muli, maraming salamat sa lahat na sumusuporta, patuloy nanonood sa aking vlog. At sa mga anonymous nagbibigay sa amin, maraming salamat. At sa mga una pang nagbigay sa amin ng mga tulong financial dito sa pagpagamot kay Ami. At ito na, patapos na tayo. Opera na siya, bali pabalik-balik na lang kami dito, follow-up check-up, tapos matatapos na. Ayan po, bye bye, love you all, God bless. God bless, bye bye.